Isang magandang morning, Kabalen. At yung tamo po ngayon kay site pagawa kong dalan. So sa pataganda niya po ngayon wala na porman, okay na patag kanyan. O dalate pa italoder. Ayos na siguro na. Wow. A few moments later. The next day. Itong binidyo ko nandun. Eh kaya man na mag-drive ko nandun. Lamang pa si Bayo po ito. Oh, ito kaya lang mag-vlog ka lang. Kaya upload mo YouTube. Oo, kaya kagitarang kay kliyente pa. Oo. Kaya nga bang kliyente na. Kasi may kiyalo na yung market kan tita. Limitan kayo ako na po. Siyempre. Yan yung kahit tamo, Yan yung Vietnam. yan yung Vietnam, kaya kailangan bawa gagawan tamo, malagat tamo. Oo, kailangan. Pati kayo ma-market kayo mo rin yung roti. Maka-documentary na. Makayabi na yan, market kayo yung construction, ang po market Oo, kayo yung gana ni Anta. Oo. Kapag kayo dakal ka pa inspired taong kaya kailangan niya bemitan na maging lalaman negosyante. Oo. Kasi Saka, nasa maging pag-obra. Yan naman nakakuha kitang saglian niya gano'n. Itong mamanwandang easy money. Yan naman nakakuha kayo mga need. Alang easy money. Sabi natin, Alang overnight success. do your best and God will Do the rest. Alang overnight success. Wow. Kailangan talaga nung wari sa aking hagdan. Pag-upisa kita po meron baitang. Tinyang stepping stone Wow. in success. Mainip nung walang malilyaring ini. It's part of the process. Oh boss, Experience you have, hanapin the more mistake, the more. Kaya nga fail stands for first attempt in learning. Boss sir, Ne? ito ito. Kasi realo labisa magkaya itang mistake. Burida, pone Antemano, perfect, alam perfect. So the more mistake, the more success you have, ne? Kailangan mong matisod para tigdoan natin yung literal mo. Kailangan mong misakab. Wow. Kasi nung misakab ka, tigdo ka eh. Kasi Kasi makanya mo rin yung biye. Manya yung success. Kailangan mo makagawang mistake o mistake a decision para realize mo yung sarili mo. Na itang decision na ito, itang mistake ito, mo niya kailangan ulitan. A few moments later. at tinata swimming? Wow. Luto tayo ano? Agay, kosyal. Tagal nga ma. Gitay katang tapon kami katang ba. Antala ka kan bakit kita. Bo merenda po. Bigyan na itong big so kung kahit niya kinangalwangal do tiya kayo. Oo, kinangalwangal do. Ani magdala akong kaya ang karakal. Kumata ang bulunggay, malunggay. Ayan o karakal. Kita linuto na reso niya man niya. Yari niya ito na. Sagad to. Kaya matak na yung engineer lang pa mainit. Nakakal na pala dito. Ano, may nakita niya? The next day. Nangangamoy na yung bagong bagong piritong maling. Nasi pa, nasi. Kabang lo? Karon ka lang mundeng ne? Terus Karo? Sabagay, ating kang kaya Kilo kid. supply eh. Tika supply ka lang mundeng. May sira natin eh. Makasirahan na lang mo ne? Pati ba ang bago?
Uy. Ayan, Oh, dadala niya yung kayan. karakal na. Direk yung Ilocos. May Ilocos. Sa Matwa. Hindi na nagawa. Makot at takpan tayo. Tangman tayo, manyaman yun. Nangyari na talaga mag-asawa engineer na nakontonet. Oo, sawa na yung kulang talaga. Swelo na kasi. Sabi mo nagsawa. Swelo na kasi na yung kontinent. Hindi ako na magsawa ko mga kasi ko may apat sa. A few moments later. Ang ganda na. Ang yaman. Tas ako kasabo. Mga baba. Oh. Thank you. Ang yaman. Itang pekataluitang kaya ka rin engineer. Ito nilalakon eh. O total, ito ka mag-adjust. Ang karta pekadolo. Pero takadwa. Ito takadwa, yung mo lalakon. Oo, yung ito mag-adjust. Thank you, kontonet. Yung i-adjust ko to. Balambihado ko. Pag kinabang ng tangkar niya. May baling Kenny manginabang ba pangalan? So, alwan ka ng alwan tao ka. Kana, nyaman ha? Nyaman ha? Nyaman sa mga kontonet? O yung matuling ka? Magpasa. Wala ganyan natin. Okay na. Ay, kanyaman ha? Itang jar, padala mo nito. Ulam po ngayon eh, isang sardinas. Atin bulong alamongge. Tama na. Ang pamparitong maling. Yan na ko sa'yo. Kurang kita nito sa dok. Pwede na niya konta na. Thank you. Tika sandok po eh, may pa-shoutout yung kasama mo konta na. May lunto na naman kayong iskret. Gusto nyo kaya kasulat pa, toke. Ito, Joe. Mga lagay na naman. Foods na naman, foods life. Oo. So gagawin yung kubo ng kongala. Kaya na yan. Malapit na kami uli. Balo mo na. Alam mo na! Ang tagal kong inintayam. Dito mo ba? Kaya na ba? Matakin dyan yan halwa. Kaya na. Kung tunet. Patakin dyan yan halwa. Dinner kayo ni. Yan ba? Ayun. Sipin kayo. Alright. Wala niya na. Lalaban niya na. Busog kaya nga nasi, magandang kaliriw. Bob, jaming kayo mo. Panyaman ng ilo pa, no? Naman ha? Ano, okay na guys. May nang bulado, okay. Ang tapo. Kaya makatokod na. Kaya choka, bida ka ba? Mana? Pwede na ito lang magkasama yung dinner na. Ano masaya ito yung dinner po? Ito sobra ka na ka. Ika na mego bro. Soup number 5. Ika pa makluto. Basta pagbingin niya ba, bahay matutod. Yan naman mag-obra. Awa. Pwede yan ta. Bayang atin yung iluto yung nasi. Ayo. Yan siya. Mel, pag siyang may nasi yun, atin yung dito kaya luto. Magagto.
Kulang ito na. Ang nalaalam yan. Tabo kasi wala yung matay na. Ang nalaalam yan. Baliktad dyan kaya na yan. Patong muna yung malulot ng gababo. Nalaalam. Muna madulok lalo. Dapat mamirapal kayo kahit ang kayo rin may pababo, manditos eh. Mga. Patang mamirapal ka, magit-kuya pa. Lutong porak man yaman sa bora. Luluturang yung bulo. Yes, tagay ka, balugan eh. Binakol. Hindi din manok kaya kaya na bulo. Bulo. Bulong po yan. Ano yaman? Kapon nasi ka lamag kayo. Native na. Ano yaman? Pali mo nila. Mali mo. Ano man yaman niya? Ano man lain na siya. Huwa. Mapali sa bo. Pero ito nga ba itong ipakito diya sa lang mapali. Bubusok yung pata. Penga ako na yun eh. Hali dito. Malaga dyan mo no. Tamang malaga dyan yung sapata. Talagang gambubusok yan. Mapala ha. Yan eh. Wow. Ano, yung kalong na yan. Kalwat na nakaka yan. 5 years na yung construction yan. Kulong-kulong mo yan? Wow. Si Ben. Tiyamak siya. 2018 kaya sa liyan. Tiyamak siya. Ito ng 125 din. 125 yan. Brand new mo yan sala. Wala naman sa bunto ka lang. Hindi itong T-Max talaga. Dahil rin ang 125. Ha? Ito ng 125 125. ba? TV rin ang 125 ganda. Hindi. Itong bayo rin. Itong bayo 125. Nagdod lang. Ano yung tetang Rose o rin T-Max talaga? Kaya nga talaga, yung 125 yan mo. Yan ni Rosie na lamo yan. Yung mga 125. Kasi apin pa mading yung Rosie. Kasi ganito may ka-latest 125 kaya mo TV lang. Kaya kami nung 125, matibig na rito. Wow. TM 125. Matibig na rito. Nga pagaspas yan lang yung TMS. Ayun uling mga persagin ko sa. Dakal niya rin nasa opya ka. Uy! Mga na kayo. Break na kayo. Ayun. Bata medyo makaba-kaba yung break. Ito tala, yari na yung matanggero kayo. Sure daw oh. Mga kayo. Mana ko nasi rin ha. Ganun mo Kung na. ulam. Ito, kumain nasi mo ha. Diyan may bandagyan nyo. Ganun ganun. Naman. Mixer tamo po tabili kanina. Palubya kanina. Pota. Pota kaya riyo kan tay asin tayo lagay. Ang masad din kaya nga ambience na. Ang inang ka. Bubo. Sa uling tayo, abi-abi ta. Naw. Ba, mga ulam kong konsuler. Paglakad. Ay ba? Kakala. Okay na kanina. Darot kaya pa man. Dar kini. Kumain kayo dar oh, maling. Maling. Kini. Magmaling ka lo kabata. Dar maling. Mga mapla sa puta yan. Ali, ali. Ay! Ito na kang maling ba yan? Mitura tama na. Bata po tayo. May schedule yan eh ba? Mas schedule yan. Bye! May naman lang ako, may naman tutugtog na akong tutugtog ng marami. Lain naman. Hindi ka tiko pa yata. Ay, sir, mga Mineral. walang mineral ka, man. Dahil kay galud. Dahil sa Ba't dami lang dahil ng kambing galo. Ang naman ang pangadalin din yan. Maraming pebala, yung kambing pebala akong dinalak marami. Ang tatay, Kaya mapaling makanyan ba? Talagang nagkaroon ng dalawa kagad after, maubos niya magkapon ha. At kaya pala. ito mong kaya mong San Juan. Makakalimaling galud. Saan na sige luto ko. Jamenda nung pa. Ay, Bala kalim niya. magdudu. Kalim niya mo kayo. Lain mo na. Huwag ng bagya. Baka na kayo, ayan oh. Kaya na kayo mo, kaya naman nalapang karakal oh.